nung minsan tinanong ako ng anak ko kung bakit daw ako laging sumisigaw. Ang sabi ko talaga sa kanya, kasi hinihintay mo pa akong gumaging Godzilla. Hinahayaan mo muna akong maging Brontosaurus. Samantala, diba, nung pwede ka naman talagang sumunod sa isang sabi lang. Totoo, alam mo, hindi. Pero alam mo, nung bata ka, ganun ka rin naman. Hindi ko sure, parang hindi. Talaga ba? Kung halimbawa, kung man medyo, hindi kasing tindi ng mga bata ngayon na parang wala naririnig talaga. Alam mo yung parang Katigasan ng ulo. Oo, no? yung parang minsan talagang naiwan nyo po ba kung saan man kayo pumunta, naiwan nyo po ba dun yung ears nyo? Nakakalurk. Kaya ito na naman po yung pagpapaalala na hindi po cute-cute lang ang pag-aalaga at pagkakaroon ng anak. Diba? Kung nakikita nyo po sa social media na ang cute naman, parang sobrang cute, nakakatuwa. Cute naman po talaga. Pero sa totoo lang, nakakata-cute po talaga lahat ng mga ibang mga kakibat na stress. Ang daming sa pagpapalaki. pagkakataon Correct. na